ngalan mo, hermano ah. Ano ngalan mo? Ulitin ako ulit. Ay, Rodrigo. Napayag ka gawin. So nga napayag ang kanya kita, manungat tawid na kumabot na nasulo, mapain kaya nga tawid. Itinilawid na kita ang para buong Diyos. Mga nakita iso lang, hanggang pangalim makayarman, nakita ka man. Dahil hiya kita, nung madamak service, mapaniwag mamak, panjay dito, mga bukbuk. So, nabayag ang mga komisyon na nakita pa and i-detour niya yung terbagyo. Yung kayot tibyan, mga sentro. Nga Stefan yung tayo missioneros, panayag at ang membro, kolong, tutugin na. So, nakita mo ini, so, ibigay. At pala ng 1988, nagpamat ng 1982, siya napalamit eh. Kapuna, hermanos na mamati tayo, ti panangay parawag, ti panangay Diyos, ti panangay kasabana, peso tayo sudah gitu, ti pangalakay itiya, nakamagan mo, kalagi ti nasangguan, nasasawis yung anda na awatan, ti panangay rawagagat na santuan, ti panangay, hindi pera ang singgera ti 1984, Ingana, 1990. Mga hermano at mok si Diyos na aywan kaywan at may takasta at magkatidog pa iyag na tapos takasta maiwar na kanapay kaya diyan na duma-duma ino nagiti sasaoy ti apo at may takasta at tayo mga nauduli at naman tayo kumamakawatan ito po na di amalakas ulit at sipot ta at kayo, at kayo mga nakita mo yung mga hermano kayo. So, pudno hermanos na hermanos, kasi yung tuyang Espiritu Santo, kasi itikunana panagkararag, kaya panagrigta. Ang nanguna, kada kayo hermanos na hermanos na masikunan. Regtaan tayo, agsipot, at no itakasta, adda maguntulan tayo. Mga nakaibuunan tayo. Kawin takas bunana, dahil ko yan na inpasa na tatay, tas ulit ko, magapuna kapsat, pagkita kagiti at adapay, iti pa nakatiker, iti pa nakaawis, iti pa nakapili, tanong aramilin nyo lang ito, abana, iti kahit kung ito. So, yung mga panggigit sakit at mga nalamak, mga sakit mga gasan. Nung adda tayo ngayon, panangin kumit, panagrigta, panangin may, adda diyan panagmay-maya sa tayo, kada tayo ngayon, mas. So nga kada tayo, nagapuri ko parabot, timan mo ko. Ipagkarupura, ito yung pasyente rin. Membro, taga-ablang gayang, niya. So nga, naikomit na niya yun. Tapi kerasta, dakayon di mangi tuloy tapi kerasta niya po Diyos di mangi pa kadang iti panaka agas na at isuti pakaturasan may tagikakapsat tayo no aramitin tayo isuti ka po na hermanas na awan sa bari nga tayo aramidin, hindi kasi panagkararag tayo. Kaya nga ulang kada kayo, kada kayo ang masaknan, tapos panakapatid ka, pamati yung kuma. Panakaawis yung at hang kayo kumaamak yung tuloy. Ang kaya kinaligat ninyo, panamay, sakit at ituloy tayo, hindi maumpay tayo, hindi kasi manginalaman tayo. Sipot imbaga na awan tipat ko nga nagpapuli taong tipat ko nga nagpapuli Diyos Diyos may tipat sa dagan tayo sumet ko pang may pangkumitan tayo di amin nga aramidan tayo hindi pangayarami sa kamati so na hermanos na manas sabi ko awatan tayo hindi na sa ibahanyo hindi ko talaga ipaida nga punas-punada ba rin nga magpagat at may takasta aramidan tayo hindi na Christian naman panayarami tayo. Kaya tayo hermanos na lang.
Maladayang ulitin niyo, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, sumay parabot kung bagay sa kagakayaan mo lang. Hermanos na hermanas, ang dami na ito oras na tayo ay kayo umayos at naroon na pagyaman namin at kamba nagrarana tayo ito. Oras may serve at alas dos. Ang naputa, adalat kayo nagpaserve sa alas dos. Ang kami nag-service at may bilang atendaran dahil may sa pasyente. So, handa kami mga natanungan. Ito po na daman tayo sa Diyos talaga sa tsamba. Nadanunan na kami sa awan ko tumino kasi mga pesos. Hindi ka mo kita pagkabumakit at dahil yung mga sa naman. So, ang pagyaman namin una, ito na tayo at ito po na kita. Ganyan tinakayo, mayan nyo kita dawatak man, iti mangaywan man, masabi na ito yung aming mission, ang nakay ko, hindi kayo mga mangaywan. Salamat, hermano, kay hermana, at kayo nga nabutan mi. Hindi ko na ni hermano tatay na, handa ko mga di mong tatay siya, alas dos kumano, sa puta, dati service na napananda, handa nga nabutan tayo. Siguro na gawin ako Diyos, tago na kami. Hermano. Gamin, awan sinagdal mi. Isa kayo ito awan kumilasyon, murang lasta, niya ako Diyos nakamu, tulong na kayo, dapat kayo. Sa pena nga tayo nagpapatuloy, hermanos, kaya nagkaroon ka ba, sa tulungan na sa kada tayo, naroon na, sinaganunan mi. Naibad nga sa amin, hermanos. Kaya po naman na kami, hermanos, kaya may ka po madagiti sakit mo't lang. Na ito, iti banon mi, nga intanon, kaya kastamat, kaya iti at nga kulong-kulong iti parabot. Hermanos, si Bekta, iti at nga purpose, iti yung bagay sa kami. Hermanos, tamat nga, natulog kami nga sa mapulong. Itin kuminsan, may man. Kita tatyo, di kang paranyaman kinapo, yung sa kayo. Nyata 18. Kaya sa kami, may baga, kita nagsibigan niya, hermano. Na tao. 20 plus kayo. Ay, wala, ganun naman. Sa kapulo kaya kay... Natulog kami nga sa kapulo, hermano. 20 plus kami, hermano. 20 plus. May sa sentro. When, hermano? 25 sa akin. 25. Hanggang na masamaan din na may parangyaman na tayo. Nagsipot na nakikita tayo ngayon. Ang malipot yung hermano o Valentino. So, amok. Naamuda kayo nakakitauhan may memburuan ni Pulmaw. So, alitan niya yung ajibiyang iti. So, ay sulat niya may nagyara na kaya nga naman hermano Pulmaw. Anal niya ito. Sulat niya parang may okay, ipang nasantuan din ako. Kaya po na tayo mag-invite. Kung sama-sama na tayo, hermanos and hermanas, dahil ito yung tayo mayan yung at po sakit. So, tayo lang po natin. Kanya, pag-muspusan, dahil yung sakit. Sa apay tayo ng bayag dito masakit. Ano yung matulog, pero manipot na kayo, manipot na kayo sa kanal, sige na kayo, malibiyente. Na kayo ako rin. Kumakuan tayo kuma. Kanya tingnan yung mabibiit, nakakas na ito yung masayag na sa so, ito kasabit na Noy. ito yung matakbuan, ito yung maangkuan. Pagbuan. Lagi ito yung pag-limit, ito yung ito kasabit na ano pa nakaliwa na ito yung Jeju. pamilya. Dahil sa niya tatang na. At dali lang na. Salamat. Kaya po na tayo kaya mayan tayo. I-open mo kayo, sure. Concentrate at may takastabit na ang tayo magpura.
Harus katumasan niya ang Diyos ng paimanin ng aktivitasyon na ito tada tayo man ang tayo na man and then one of the mga gilid ay mga nakakita yung sa kayo ang nakakalat pero hindi ko talaga kayo ang limit may pagpusin Sagana kayo. Na sumangon ni